Hello guys, good day po sa ating lahat. So ang gawin natin po is maglilinis po tayo ng window type aircon. So ito po guys yung aircon natin. Ayan. Tignan niyo po guys, masyado siyang marumi. Ayan. So wala na siyang may bubukang lamig. So baklasin lang natin guys yung mga accessories. Ayan. Tanggalin natin yung kanyang LEC. Ayan. Tapos kubaran po natin ito ang plastic para hindi papasokan ng tubig ang kanyang control. Tapos to guys yung kanyang LEC, ayan, tinanggalan natin kasi nakakonect po dun sa ating controller. So ganito po siya kadumi guys, ayan. So ngayon is bubugan po natin ng sprayer, ayan, power wash spray, ayan, para matanggal po natin yung mga dumi. So yun guys, umpisa na natin linisan ang ating window type AC aircon, ayan.